Isang maulan na hapon po sa inyo mga boss. So, unboxing po tayo ngayon sa ating bagong dating na blower. Tagal kong inantay to mga boss, siguro mga 20 days na inantay ko. Sa overseas to na order ko mga boss. At sulit dahil talagang malakas po siya. So, ngayon, i-unbox na po natin. So ito, nabili ko sa Shopee mga boss. Hanggang malakas to. So kung gusto nyong bumili, ilagay ko po sa sa comment box. Oh, to. Dami to mga boss, 15 piraso. Okay. Yan. So may kasama din siyang controller sa isang shop lang. Ito naman itong blower. Ito yung blower niya. Nakalagay Nidic. Nidic ba pagbasa nito or Nidic Ultra Flow. 12 volts, 1.32 amperes. Saka mga boss, nakalagay dito sa sa shop nila yung description nila. Siguro nasa mga 19,200 RPM yata yon. Kaya talagang sobrang lakas po. Ito yung wiring niya. So ito po. 5 wire ito mga boss. Ginawa ko, ito pinagsama ko ang ang itim at saka yellow sa negative. Yan, pinagsama ko yan. Tsaka ito naman, tatlo. Pula, blue at saka orange. Pinagsama ko rin, positive. Hindi po ako technician or electronic, pero sinubukan ko lang kung may suggest po kayo kung anong purpose nitong ibang kulay. Mag-suggest po kayo sa aking comment box para malaman din natin kung anong pinaka-purpose niya nito. So yun, i-try din natin na i-try natin i-wiring tapos paganahin. So ngayon po, ikabit na po natin itong female connector niya o female socket para sa 12 volts adapter natin. So ito po yung 12 volts adapter nila. So, ito yung female adapter. Tapos i-wiring na natin. So, check na po natin ito. Unahin natin itong yellow at saka itim na wire. So yan. Pinagsama ko lang. Saka okay naman kahit pinagsama ko ito. Hindi naman po siya nasusunog. Yan. Ganitoon lang po natin para maayos yung wire niya. Paikot-ikot lang natin ito, ganito. Yan, ito naman yung para sa positive. Yan. 3 wire sa positive.
orange, blue at saka pula. So yun po, gagamitin natin ng mini screw para isusuksok na natin dito sa ating female socket. Tsaka itong female socket po, dito ko lang nabili ito sa halagang 7 pesos lang po. Sa nagbenta ng mga CCTV parts o yung mga computer parts. Yan po. Nalagay ko na nalagay ko na itong yellow na wire at saka itim dito sa negative. So isunod na po natin itong tatlong wire, blue, orange at saka pula sa positive. So yan po, tatapos na rin. Tapos, try natin buksan itong ating blower. So yan po, susubukan na natin. So, nakasaksak na po siya. Ito, subukan natin. Sino? Lakas. Ito. Yan. Yun. Okay. Gumana naman siya. So, okay na to. Sana makatulong ang aking video. Mamaya, lagay ko itong link sa aking comment box. So, ito, lalagyan ko ito ng electrical tape para di masisira ang wire pag nilagay na natin sa ating housing para sa blower, para sa kalan natin. Kahit mga 3 ikot o 2 ikot lang, pwede na. Support lang naman po ito eh. So yan, okay na. Yun, okay mga boss, salamat.